Hello guys, welcome back sa ating Python tutorial Ang topic natin for this video is Dictionary Data Type or Data Structure Ito na yung part 3 ng ating discussion about sa Dictionary And ang pag usapan natin ngayon uh, Is yung mga available na methods sa ating uh, Dictionary Type Bali, umpisa na muna natin sa tinatawag na Clear So, subukan natin And i-print na lang natin muna yung dictionary natin dito. And subukan natin kung ano yung tinatawag na dot clear. So, ang dot clear ay ano, uh, as the name suggests na rin, i-clear lang niya yung uh, laman ng ating uh, dictionary. So, pag niran natin, Ayan, ayun, naging empty yung ating Dictionary, nawala yung ating mga Key value pair Pero pag nag-try tayo na mag-print dito uh, Run natin So, dito sa Dito sa line na to Sa 280 uh, Existing pa yung laman ng ating Dictionary, kaya nakita natin sa Console na meron pa siyang laman And pagdating sa line na to, doon na na-clear yung ating dictionary. Kaya makikita natin na naging ano, naging empty dictionary na. O yun ang ginagawa ng clear. Bali, well, eh, comment na lang natin uh, para makaproceed tayo sa ano, sa next next na method. Ang susunod naman is uh, copy. So, as the name suggests, ulit, ikakopya niya yung ating uh, dictionary. Ganyan, subukan natin. And my dictionary dot copy. Ganyan. And i-print natin yung ating ano yung isa pang dictionary. Ayun, yung dictionary 2. And i-run natin. So, yun, nakopy yung ating dictionary Uh, yung key value pair niya ay nakapi lahat and para maano rin natin na uh, copied nga siya subukan nating i-clear dito my dictionary dot clear oops hindi clear di copy ganyan and run natin so na clear natin yung ating unang dictionary kaya naging empty siya dito pero since uh, nakopya na muna natin siya sa line na to bago natin i-clear, yung ating original is nandito pa rin. Nandito pa rin yung value. Pero yung original na ano na dictionary natin is ano, wala na, naging empty dictionary na lang siya. So, yun ang ano, yun ang copy. So, comment na natin para maka-proceed tayo sa susunod na ano na method. Ang susunod na method is uh, ito yung tinatawag na uh, from keys. So para ano mapaliwanag natin ng ano mas simple, gumawa na lang tayo ng sample. oh so, ganito lang 'yan. Halimbawa, gumawa tayo ng variable dito na a equals uh, sabihin natin na A rin ang kanyang value. And ang B naman, sabihin natin na ang kanyang value is 1. And ganyan. And pwede tayong gumawa ng dictionary uh, sa pamamagitan ng dalawang value na to. So, ganito lang yon Uh, gawa tayo ng panibagong ano, uh, variable ganyan and type lang natin 'yan dot from keys ganyan and i-input lang natin yung values a and b and pag sinubukan natin siyang i-print dito yung ating dictionary Niran natin so ayun naka-create tayo ng uh, isang dictionary na uh, gamit tong dalawang variable na to itong string na to at saka itong uh, integer na to so pwede rin nating gawin to halimbawa ito is ano uh, sabihin nating uh, tuple sya ganyan and meron pa syang ano b and c ganyan oops string natin and pwede tayong gumawa ng uh, dictionary sa pamamagitan nito no, so, subukan natin kung ano bang magiging result nito run natin so ayun nakabuo tayo ng dictionary na pare-parehas ng uh, value na ito 1 and dito na iterate naman or hindi pa natin napapag-aralan yung iteration pero na isa isa siya A and B and C ibig sabihin lahat nitong nasa ating tuple na to is naging ano naging key doon sa ating dictionary and lahat sila is may value na b so oh, yun ang ginagawa ng uh, from keys so i comment na ulit natin patito and ang susunod naman is yung uh, is yung tinatawag na uh, get so subukan natin kung ano ba ano nga ba yung get. so makikita natin yung dictionary natin and di ba meron tayong mga keys dito and subukan nating uh, gamitin yung get. Okay. press lang natin dot and get Ganyan. and pwede tayong uh, maggrab ng value sa pamamagitan nito. ilalagay lang natin yung kanyang uh, key. Ayan, pag niran natin, so nakita natin na, na, nakuha natin yung value na ano na one Pero kung maalala natin, 'di ba, hindi naman ano na-access naman natin yung value natin nang wala yung get, 'di ba? Parang ganito lang. Parang ganyan. Ayan, run natin. Ayun, same result pa rin. Pero ano nga ba ang pinagkaiba nila? So sa sa method na to, sa way na to, uh, yung i-access natin yung key sa pamamagitan ng bracket. Anong mangyayari pag in-access natin yung ano, yung yung isang key na ano hindi nag-exist dito sa ating ano dictionary. Gaya ng ano, Halimbawa kung anong uh, Sabihin natin ganyan Year level Or ano Course Halimbawa Basta non-existing non siya dito And pag niran natin So ayun Nagka-error tayo Ang error natin is Key error Year level Ang error na to Ay Ang dahilan ng error na to is Ano Hindi kasi mahanap ng python yung itong key na to dito kaya wala siyang ano uh, kaya nagkaroon siya ng error by dito na mapapasok yung ano yung dot get yung dot get ang ginagawa niya is ganito uh, ganyan and pag nilagay natin yung year level so itong year level is non-existing siya di ba para ano, wala siya dito kaya dapat wala tayong makukuhang value. and pag niran natin 'yan. So, mapapansin natin na wala tayong error, pero meron tayong ano uh, return na uh, special type uh, na tinatawag na NaN. Bali itong NaN na to, hindi na natin na-discuss din ito pala. Siguro i-discuss na lang natin sa isang dedicated na ano meron siyang sariling video pero basically ang nan is ano yun yung tinatawag na absence of value so since wala naman talaga tayong year level dito kaya walang value kaya ang ang return is none and importante to kasi ang error kasi uh, magi-stop yung program natin pag uh, pag tumama tayo sa isang error. Halimbawa, ganito. Ganyan. And tanggalin muna natin 'to. And ibalik natin doon sa ating uh, original na ano uh, ganyan yung pagkuha natin ng ng uh, year level na non-existing. So pag niran natin 'yan So, nagkaroon tayo ng error dito sa part na to, sa 285. And, hindi na tayo nakarating dito sa ano 286. Ibig sabihin, na-terminate yung ating program. Na, ayaw natin yun, syempre, sa ano, pag na-deploy na yung ating program. Ayaw natin ito. Pero, kung gagawin natin yung ano, yung ganito, yung dot get and pag niran natin So, wala tayong error. Although wala tayong na-receive na ano na value. Or ito yung na-receive natin, ito yung none. Hindi siya nag-error kaya nakarating pa rin tayo dito sa ano na to, sa part na to ng program natin. 'Yun ang uh, pinagkaiba nila. So, i-expand din natin itong topic na to, yung mga error handling sa mga ano, medyo advanced na topic na. And yun yung pinagkaiba nila. Yung uh, dot get or at saka yung ano, yung uh, bracket. Bale, continue tayo sa ating ano, uh, susunod na method. Galing na muna natin 'yan. And comment na natin 'to. And. Ayan, dito na tayo gumawa ng bagong code kasi para makita natin pa rin yung, ano, yung ating dictionary. Ang susunod is uh, items. Ang items naman is nire-return niya sa pamamagitan ng, ano, ng tuple. Uh, yung ating key value pair. So, actually, ano, list of tuples. So, para mas madali nating may paliwanag uh, gumawa na lang tayo ng uh, sample o oh, ganito yan my dictionary dot items and ganyan and isave natin siya sa ano sa variable para mas madali natin siyang uh, ma-print so i for ano items ganyan and print natin yung i and i-run natin So makikita natin yung return natin dito uh, ano siya list siya ng uh, tuple list to Yun doon nag-end yung list And tuple diba maalala natin yung tuple is ano uh, parenthesis kaya nandito Bali ni-return niya as tuple itong ano key value pair Makikita natin dito na name Juan ito yon and dito yung age 20 uh, is scholar true and so on okay uh, ni return niya as ano list of tuples mali yun ang ating ano Yun ang ginagawa ng ating uh, uh, items method bali proceed tayo sa ating ano uh sa susunod na method ang susunod naman is yung uh, tinatawag na keys so comment muna natin to and ang susunod naman is ano uh, yung keys method is nire-return nya nagre-return sya ng list na nandun yung ating mga key itong mga key natin ganyan so subukan natin kung ano ba yung uh, ginagawa ng keys. So, ganyan. Dot keys. And siguro, uh, pwede naman natin kopyahin to at ilagay dito. Pero mas gusto kong ano, ilagay na lang siya sa variable para hindi masyadong magulo yung laman ng ating print. Ganyan. So, ito dictionary, my dictionary.keys and i-run So, ayun. Ni return niya yung ating mga keys as list. Uh, name, age, is e color, subject. Bale mo, nagagamit to siya palagi sa ano. 'Di ba? Kung maalala natin yung ating list, meron meron tayong ano 'di ba, yung tinatawag na in ganyan. So magagamit natin to kung ano halimbawa gusto nating tingnan doon sa keys kung existing ba yung isang bagay gaya nito uh, yung bang subject is existing sa uh, ganun, in uh, uh, ganyan pwede nating sabihin ay na lang kasi nandiyan na oh, pero para mas ano dot keys ganyan so nandun ba yung subject and run natin So, yes, nandun. Pero kung subjects, ganyan. Dapat pala subjects to. Uh, i natin. So, false. Kasi wala naman yung subjects, yung plural. Wala siya dito sa ating, ano. So, yun yung, ano, uh, gamit din ng, ano, ng keys, ano natin. Keys method bale meron pang mga susunod na ano na methods na available sa ating ano sa ating dictionary type pero gusto ko na muna tapusin yung video dito and ano i-continue na lang natin sa susunod na video so kita kids next time